Department of Education, ipatutupad na po ang 3-term school year ngayong school year 2026-2027. Para sa detalye ng balitang yan, kasama natin Idol Joanna De Vera. Bukas na ang klase kung saan susundin na ang 3-term calendar year ayon sa abiso ng Department of Education. Handa ang ilan sa paaralan tulad sa Dagupan City National High School para sa nasabing bagong school calendar. Hindi tulad dati na nahahati sa 4 na quarter ang school year, mabubuo sa 3 term ang pag-aaral ng mga bata kung saan June hanggang September ang first term, September hanggang December ang second term, habang January hanggang March o April ang third term. Ayon kay School Principal Willie Gibb, hindi pa rin naman mababawasan ang araw ng pagpasok ng mga estudyante at hindi rin mababago ang asignatura at curriculum. Unang-una na dyan yung ating bagong 3-term calendar, no? Ay ito yung nagbabago doon sa cycle ng ating educational program for the school year. So dati 4 na quarters yung sinusundan natin, sa ngayon ay 3 terms na, no? So we call it the 3-term calendar based sa DepEd Order number 9, no, 2026. Inaasahan na sa pag-iimplementa nito ay magkakaroon ng mahaba-habang oras ng pagtuturo, bawas pagkaantala rin sa mga aralin, maayos na plano ng gawain at mabawasan rin ang workload ng mga guro. Kasama mula rito sa IFM Dagupan, ito sa Idol Joanna De Vera, Tatak IFM. IFM News. IFM News. IFM News.